Sa wakas mga idol, at finally ngayong araw nilaunch na ng Suzuki Motors Philippines ang latest model na mga Raider 150. So meron na tayong Raider 150 series at meron tayong tatlong model na available ngayon dito sa ating Pilipinas. And 2 dekada na nga ang lumipas at almost 2 million units na ang nasold or nabenta worldwide. Ganun kasikat tong Raider 150 ng Suzuki Motorcycle. Mga idols, alam nyo ba? Dito sa atin sa Pilipinas, etong bagong model na to, ang pinaka-loaded at high-tech. Yan nga po ang mga latest model na ating nang makikita ngayon sa lahat ng Suzuki Store. Available na yan at pwede nyo nang mabili. At kung kusunado nyo maglabas, mga idol, subukan nyo ang ating alagang boyet. Dahil tutulungan natin kayong bumili, makakuha, at mag-purchase via cash payment man yan or financing. Kaya mga idol, mag-apply na kayo at mag-send message sa ating Facebook page, Boyet Salavaria. Kung mahilig kayo sa motorsiklo, sakto ang ating channel dahil lagi tayo nag-update ng mga paparating na bagong motor, bagong upgrade at hindi lang yan price update natin para sa inyo. At kung kayo may naghahanap ng motorsiklo at gusto nyong bumili, sakto rin ang ating channel dahil tinutulungan natin ang ating mga followers at YouTube subscriber na makabili nito. Mga idol, as of now, 3 variants ang available ngayon sa atin na Raider R150. Meron tayong fuel injection at ang 2 latest model nga na Blade Edition at Pro version. Ayan mga idol, 3 model pa rin ang ating mabibili. Ang wala na talaga at phase out na ang carburetor type. Mga idol, ang presyo ng ating fuel injected ay 121,900. Ang ating namang new Blade Edition na may presyo naman na 130,000 pesos. At ang pinaka-loaded sa lahat, meron siyang keyless, ABS, Suzuki clutch assist or sleeper clutch, new USB socket charger type A at ang latest updated model nila na display or panel, yan nga po na meron ng Suzuki Ride Connect. So mga idol, anong masasabi nyo rito sa ating latest model from Raider R150, Blade Edition at Pro version? Kayo po ba ay may balak na bumili nito? At in-improve din nila ang ating mga ilaw, especially the turn signal. Kaya siya nakalabas dahil para mas visible at more safety para sa ating mga rider. At syempre, yung kanyang pinaka-headlight design para sa ating Pro version kung saan mas malinaw na ang kanyang LED lights. Mas malakas na ilaw yan. Mga idols, ang mga color na available ay 4 na kulay para sa ating Blade Edition. At para naman sa ating Pro version, 2 kulay ang available sa Pilipinas. Meron tayong black, red at yellow and silver color combination. Ang ating bagong Blade Edition naman ay meron tayong equipped na Suzuki Clutch Assist. Kaya po medyo mahal siya, kaya siya naging 130,000 dahil meron tayong sleeper clutch. Ano nga ba ang sleeper clutch mga idol? Yan po, mas easy to pull yung ating lever. So mas malambot yung ating clutch lever. Pangalawa, anti-hop yan. Ibig sabihin, pag nasa corner ka at ikaw ay nag-decelerate, hindi ka magkakaroon ng problema. Kumbaga, smooth yung inyong deceleration. At mga idol, etong bagong headlight naman ng ating Pro version, ayan, siyempre mas malinaw nga ang ating LED lights dyan. Kaya mga idol, available na to ngayon at nasubukan na ng ating mga idols dyan. Dyan po sa Carmona Circuit, dyan po ginanap ang kanilang launching ng bagong Raider R150 Blade Edition at Pro version. At yan po ay pinakita sa atin ng Suzuki Motorcycle Philippines. Ayan mga idols, ano masasabi nyo sa actual unit natin? Ano? Poging-pogi ba? At talagang bumilib ba kayo dito sa bagong updated model na to? At itong color na silver at yellow, iba yung dating niya. No? Para sa akin, sa Pro version, siya yung pinakagusto kong color combination. Siyempre, depende rin yan sa inyo mga idols kung ano yung kursunada ninyo. Again, 146,400 pesos ang ating presyo para dito sa ating Pro version. At kung gusto mo namang i-apply ng financing, down payment natin minimum 21,960 pesos, 2 years to pay 8,012 at 3 years to pay 6,163 pesos mga idol. Pwede kayong mag-apply sa atin yan via online application, convenient para sa inyo. Mabilis pong approval, basta po kumpleto kayo sa mga requirements. At kung balak nyong i-apply kaagad dyan, mag-PM at mag-send message lang kayo sa ating Boyet Salavaria Facebook page at syempre aabangan ko yung message ninyo para po kayo ma-assist at ma-process natin ang inyong bagong Raider Pro version. At syempre para naman sa ating Raider R150 Blade Edition, yan naman po ay may presyo
na 130,000 pesos. And kung i-apply mo naman yan ng installment mga idol, meron tayong financing. Minimum down payment natin 15,450 pesos. 2 years to pay 5,682 at 3 years to pay 4,370. Aba mga idol, mababang monthly payment na yan. Kaya kung kurso natin yung mag-apply, let me know. Susubukan nyo ang ating alagang Boyet at tutulungan natin kayo i-assist. Kaya mag-PM lang kayo sa ating Facebook page, Boyet Salabarria. Mga idol, ano pang iniintay ninyo? Ano ba ang mas kursunado nyong ilabas sa dalawang bagong model na to? At syempre, meron pa rin tayong old model na Raider R150 fuel injected. So yan pa rin po, mabibili mo pa rin. Ang wala lang yung ating carburetor type. At meron na nga tayong Suzuki Ride Connect para sa ating bagong model na to. Ano bang meron doon? Bluetooth connection yon na pwede mo nang makita yung inyong call alert, message alert, pati na rin turn-by-turn navigation at syempre location ng inyong motor via Bluetooth yan. Syempre meron na rin tayong bagong digital panel para maging mas informative at kitang-kita mo na yung inyong mga details dyan. Kaya mga idol, bagong Raider 150, bagong motor na ba sa inyong garahe? Yan po yung aking katanungan. Saktong-sakto, bare month na, December na, may mga 13-month pay na ang ating mga idols at mga followers dyan. Baka kursunado nyo maglabas, aba let me know at tutulungan natin kayo. Dahil ang ating advocacy ay tumulong sa ating mga followers without any charges or fee. Yan po mga idol ang masasabi natin. Siyempre itong ating Raider R150, maporma naman talaga ito. At siyempre very iconic ano, hindi tatagal ng 2 dekada yan kung hindi siya mabenta at maraming taga-subaybay ano. Siyempre itong ating FI edition ay nandun pa rin yung mga dati niyang features. 121,900. Kung gusto natin yung ilabas din yan, let me know mga idol. At dito sa ating Raider Blade Edition, marami po kasing naguguluhan dyan at nagtatanong sa atin at nag-PPM. Ano bang meron dito sa ating Blade Edition? Yan pa rin po ay same engine type. Meron lang siyang bagong pairings at nilabas nila yung kanyang signal light for more visual. Ano? Mas makita ka kagad na nakasignal ka. At ito namang ating pinaka Pro version na meron namang mga bagong features at bagong muka. So tignan nyo ang ating headlight design ng ating Blade. Same na same pa rin yan. Pero nilabas nga nila yung signal light para dito. Kasi yun nga ang reason dyan, yung visibility ng signal light. Very less kasi yun sa old model. At makikita mo rin sa likuran, nakalabas na rin yan. Yung ating new taillight design at new signal light para sa likuran natin. Kaya mga idol, maganda naman pala ang ginawa ng Suzuki dyan. More visibility yan. At sa headlight naman ng ating bagong model, etong kamukha ng Gixxer, mas malakas po ang kanyang ilaw mga idol. Kaya po yan po yung nilagay nila. Kasi kung ipapartner mo or kukompare mo sa ating old version, medyo mahina daw ang kanyang headlight. Pero dito sa ating bagong Pro version, mas malakas ang buga ng ilaw. Perfect, lalo kung gabi tayo nag-rides mga idol. At ang pinaka-the best sa bagong update na to, ang anti-lock braking system. Yan, mape-prevent po na mag-lock up yung ating brake pag biglaan tayong nag-stop mga idol. So mas smooth at mas kontrolado natin ang ating pag-brake dito. Magandang ano yan, safety features yan. At ito nga, meron na tayong latest LCD display. New display yan mga idol. Mas informative. At kita naman po ninyo, meron na tayong Ride Connect, no? So dyan sa Ride Connect natin, pagka in-enable mo yan at kinonect sa inyong phone, yan na po, makikita mo na yung mga message alert ninyo, yung call alert, at hindi lang yan, may turn-by-turn navigation, plus meron din siyang parking location. Kaya maganda rin tong bagong Suzuki Ride Connect na yan. Pero marami nga nagsasabi, mabilis daw malobat pag merong ganyan. At isa pang pinakamagandang features nito, ang Suzuki Clutch Assist mga idol. Yan po yung assist and slipper clutch na talaga naman pong mas maganda at smooth ang ating pagtakbo, lalo na sa cornering mga idol. Ano? At yan po ang ating mga color version na available. Kung kursan na nyo maglabas, send message lang kayo sa ating Facebook page, Boyet Salabarria. And don't forget to follow my page at subscribe sa ating YouTube channel. Ciao mga idol!